Wow, ang ganda. Ito pa pala, meron pa pala sa baba. Ito guys, nandito tayo sa presentasyon, poblasyon, Barangay Santa Maria. Dito tumitigil yung mga mga nagra-rides. Pero San Anthony de Padua, ayun yung simbahan, napakaganda rin guys. So, magandang mag-sightseeing ito guys. At ito na nga. So, dito puntahan natin. Napakaganda, may mga bulaklak pa. So, babain natin guys. So, walking tour tayo dito sa Santa Maria Poblacion. Kausapin natin si Bossing. Basta ganito, boss, magkano? Kapag overnight, 1,500. Tapos kapag daytime, 1,000. So, may entrance pa yung mga tao? Wala na? Wala. Yan lang. Basta yung mga cottage lang. Pero yun naman, libre kuryente na, ano? Lahat na. Tapos, ibig sabihin, kung anong oras sila nagsimula, ganong oras din sila matatapos. Ewan ko lang kung ganun ang nila. Pero ang gaganda, no? Ito, mga pili po. Ito, no? Pagkausan ng mga event dito, guys. So, meron tayong nakikita na isa, dalawa, tatlong cottage. So, 1,500 overnight stay. Tsaka 1,000 naman kapag, kapag daytime. So, silipin lang natin guys itong cottage 1 at saka 2. Eto. So, ganda. Tingnan lang natin yung loob. So, meron dito guys, ayan, upuan. Pwede na rin guys matulog dito. Ayan, dun sa taas kanina tayo galing. Eto, mga pili-pili. Meron ding comfort room dun sa taas, sa kabila. Ito ang ganito. So, halos same lang. Ang maganda dito kahit high tide, hindi abot ng tubig. So, tapos meron pa dito ang isang cottage na dito naman sa kabila. So far tatlong cottage yung nakikita natin guys. Ayan. Kapag mga nature lover, trip nyo. So, napakaganda dito. Wow. Ito, merong mga bato-bato doon. So, kung gusto nyo ng escapade guys, so, batuhan yung mabato. Pero, meron ding mga buhangin doon sa kabila guys. Pero, yung bato niya, pino, hindi masakit sa paa. Ganda. So eto guys, sa one day escapade talagang sulit na sulit, panalong panalo na kayo dito. Tatlong cottage yung nakikita natin, tapos meron malaking function hall. So pwede rin ng pagdausan to guys ng mga wedding, beach wedding, sulit na sulit dito, napakaganda guys. Ito nga kasama natin si Mon. At nagpasama tayo na mag-drive dito papunta sa presentasyon. So mag 360 muna tayo guys. Ayan. Ito talagang napakaganda. Sulit na sulit oh. Ayan. Ganda. Wow.
Tapos doon naman sa kabila guys yung mga barangay naman na coastal pa rin, at maraming tao doon. Doon yung mga bangka-bangka. Pero dito ito, sarap maligo. Ayun, sobrang linaw ng tubig. So eto guys, napakaganda ng ng Santa Maria presentasyon. Talagang sulit na sulit yung pagpunta nyo dito guys. Kung kayo gusto mag-enjoy, mag-weekend, ayan, talagang napakaganda. At syempre, etong dagat naman talagang hindi siya white sand pero may buhangin at medyo may bato rin. Pero yung bato niya guys, yung bato na hindi nakakatuto. Masarap maligo, mag-swimming. Ayun pa, may mga bangka nang huhuli ng mga isda. Pero dito, sulit na sulit oh. Puntahan na natin tong napakaganda sa taas. Itong cottage na to 1,500 sa gabi, 1,000 naman sa araw. So good for mga ilang tao na rin yun. Bahala na kayo. Tapos pwede pang mag-ihaw-ihaw dito. Ay po manoy, ganda oh. So meron ng mga lamesa. Ayun, ganda. 1, 2, 3 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Dito, function hall, sightseeing sa baba, pwede mag-inuman, mag-party-party. steps. Ayun, sulit. At eto na. Napakaganda.